think it's time we blow this scene. Get everybody in the stuff together. Okay, 3, 2, 1, let's jam. Boom! Hello guys! So, muriyap yung outfit karon and nana sila manang first part sa sa mga event, then comes sa second part. Mga onsa pantalon pre. Ha? Easy ba? Nag-easy? Vlog. Oh! Ayaw niya na. Say hi guys! Hi! Ano? Nado siya favorite. Take more pictures. Okay. Luma po na. Sige, mag-uwi ako ha. Mag-uwi ako. Ay ha, nag-vlog. Dili may magpakwadre. Box out. No singing. Dito sila. Fuck you. Dali. Kaon sa mi guys! Bye! So, naglakaw-lakaw ko karon. Mag-iba na lang ako umigo dito. CR. Nyaki. Ngit-ngit. Ngit-ngit. Saan ka dara, pre? Ito tayo. Yun. So, ang kuhan din siya, wordings din siya sa katong yun na pang buhat na mga radio ad, TV ads, and print ad. Print poster. So, kuha na kayo, wala ba na kayo siya? Ambot ko ano ba may award karon? Umta, no? Umta! Power! Power! Anong kaigang sa mga isuot, ay? Pre, may pumunta na. Kinsa ang ginahatag sa... kinsa ang bayani nga ginahatag pag Pasko? Taga-asa? Unsa man na siya, oy? Santa Claus. Dili, bayani na siya? Pilipinero? Andres Bonifacio. Dili. Si Emilio. Ano naman? Bibigyan kita ng aginaldo. Tanga. Emilio Aguinaldo. Oga. Tso, ulo kay ko sa amigo. Kita niya, naka-formal ako. Oh. Akong agtang. Sinaw kayo. Puta, nagpagupit yun ako. Lagi ko nakapagupit ba? Langan. Ano alangan? Ang kanang hagad. Sabi mo, sabay tayo. Balik na guys and see you later. Boom! So that was all guys. Walang namang event din. Pag awards na pakita lang mga awards. Guys, pakita sa awards guys. Pinakabuo. Bila? Diba? Picture ito ang smile sa. Ang smile lang. Ang smile lang lang. Sige, bye-bye. Balik lang ko.
na siya. So, grabe akong trabaho dre guys. Sige na ako picture. Okay, tour to mo ha. Ayun lang po eh. Namay nindot na lighting siguro dre. So, makita ninyo ang... Hindi makagabay-labay nila art. Ano lang ito rin agad? Interview ta ka. Kaya, ang naman yung mga na-feel ka doon na. Ito yung ang pangit mag-picture ka. Sa inyo na-feel nila. I feel very beautiful, Charles. Char! Picture na lang sa best. Pangit din eh. Ito nindot to. Nice ka yung mga angle doon. Picture ni niya. Hindi kasi makamuscle mag-ide. Picture mo ni Arnie. Ha? Puta, nag-vlog ko pa picturean ko, guys. Grabe sila, oh. Tana, Arns, tungkol po tana. Saman. Kung sa'y tawag nimo sa bayani sa Pilipinas ay ginahatag pagpasko. Ayan, sa Pilipinas kayo ginatag mo. Saman. Bayani sa Pilipinas. Arns, ha? Bagan, ano sa mga kaoy? Power. 1, 2, 3. Santa Claus. 1, 2, 3. Last. 1, 2, 3. Oh, 3 guys. 1, 2, 3. Okay. Ayun na naman. 1, 2, 3. Video man. What's the teka? Sorry, God. Uy, papel ba yung vlog, be? Oh! Umanya na, Jude, me! Saan yung may yaman naman? Mana ko aming to na may charan. Oy! Ikalis na! Guys, we won! Oh my God, Joe. Oh my God, binibili. Uy, ayaw tabunin ang nag-vlog. Tanga! Bye-bye! Add me on Facebook. Yo, Follow my Instagram account, KN Potolin Briggs at Instagram. Yan! Follow me on Twitter. Twitter, KN Potolin. follow me on YouTube at Rayverse. And follow me on Instagram at @DRayFrancis, at Twitter at @DRayFrancis. Yes sir, mga to sa amin ha. Mubalik lang ko, mag-update lang sa inyo guys. Bye! Yo, what's up guys? Ang mga interns na rin nga nag-prepare bitaw. Ano sa inyo ng feeling? Nahuman naman siya. So happy, amazingly happy. Like, Grabe yung preparations. Mga pila po daw ka weeks or months nyo nag-prepare 1 ni. week lang din siya. Amazing. Amazing! Ito ma-shock ako. 1 week lang siya. 1 week ko walang itulong. Oh my God! That's why more naming mga zombie. No time for makeup. Okay, so plug na lang sa inyo mga account speakers, Facebook, Instagram. Oh my gosh! Maulang ko pa sige. My name is Jeannie Cabanyero. You can search me up on Facebook at Jean Cabanyero. And also on Instagram, Jean Cabanyero din. Okay, thank you! Yo, we're here on technical team of Mass Communication, MCIP. Hi guys! Alright! So yun ang feel nga, nakalumpos mo sa Kalbaryo Cagayan na. Makatulog na dyan may. Mag-shot na gamay lang. Makatulog. Gamay nga sa dakong tulog. Yes, yes. Pwede baliktad? Boys, wala ito. So, nag-apil-apil ko sa ilang selfie, no? Oga! Kumala naman na ito ang tuyo, dire, ah? Manglakaw na pa! Bye, guys! Boom! Paulit na ko, no? And nahuman na gud ang among pan. Pero ang importante, guys, is naka-award, may 5 kabuok, pero ang importante dili ang award. Dili ang pan, ang mga learnings na dito, no? And murag ngit-ngit na. So, bye guys! Kumana akong vlog. Ano yung siya mga brand ko eh? Go extreme. Go Extreme. Kaya mo na ito. Ano siya guys? Cheers! The real Leopard is real. Pagawas